Nagmahal ka na ba ng ilang katawan? Mahal ka na ba ng ilang katawan? Dahil lang sa ikay tigang. Nagmahal ka na ba ng ilang katawan na gagamitin mo lang siyang parandali ang pulutan na kapag nabulat-lat ay, psst, waiter, isa pa kang ganyan, yung malaman, yung makinis para sa kumukulo kong kalamnan. Nagsuot lang na maganda, ay pinasok mo agad ng makitid mong utak. Napakabilis ng kamay mo, bilis ng kabayo. Nagmahal ka na ba ng ilang katawan? Dahil lang sa ikay tigang, dahil lang sa hindi mo pigilang maglibang, nagsuotan ng ikli, ay pokpok na. Lumaki ako, nang tingin sa ari ng babae ay parang laro sa perya. Yung may tatapong ng matalim, parang ang lobo'y pasabogin na kapag naputok mo ito, ay syempre yun yung estado mo. Syempre, mas marami yung premyo. Lumaki ako, tinuruan ako ng lipunan, nataluin sila na parang salamin, alagaan at mahalin. Pero pagsawakan at naumay na ibabasamin, na parang pitas mo ang mansanas na iba ay magbalat kayo ka. Magbabalat kayo, para sa iba naman, ito ay parang humingi ng tawad sa mga babaeng nagawan ka ng masama. Sa lipunang ating ginagalawan, sa lipunang ating unti-unting binubuo para sa susunod na henerasyon, pagmamahal ka pa ba ng ilang katawan? Kasi hanggang ngayon, kasi ang ating lipunan na hindi alam ang depenisyon ng pagiging lalaki, pero siguro panahon na para tanungin natin ang ating sarili kung tama pa ba ang ginagawa natin. Ito ba ang gusto natin gayahin ng mga susunod sa atin? Maraming salamat.